Hello! Ako nga pala si Charlie Brown. Makakasama ninyo ako ngayon sa ating aralin sa music. Ito ay tungkol sa Tambalang Awit. Handa na ba kayo? Para sa Music 3, Quarter 4, Week 7 to 8, ang ating aralin ay Tambalang Awit. The most essential learning competencies demonstrates the concept of texture by singing partner songs. Examples: Leron Leron Sinta, Pamulinawan, It's a Small World, He's Got the Whole World in His Hands. Pagkatapos ng araling ito, inaasahan na matutunan mo ang konsepto ng tambalang awit o partner song. Makakaawit ng sabay na magkaiba ang awitin na magtutugma sa iisang tono. Pagmasdang mabuti ang mga larawan, walis at pandakot, lapis at pambura, kutsara at tinidor. Saan kaya ginagamit ang mga ito? Tama, ang walis, tambo at pandakot ay para sa paglilinis. Ang lapis at pambura ay para sa pagsusulat. At ang kutsara at tinidor ay para sa pagkain. Ginagamit mo ba ito ng sabay, magkahiwalay o magkasunod? Maituturing mo ba na magkapareha ang mga gamit na ito? Bakit? May mga bagay na magkaiba, ngunit mas makatutulong kung sabay natin gamitin. Nagiging madali at maayos kapag ito ay magkatambal o magkapareha. Katulad ng mga bagay na nakita natin sa larawan, may mga awit na magkapareho ang sukat o meter at maaaring awitin ng magkasabay. Ang tawag dito ay partner songs o tambalang awit. Sa tulong ng mga nakakatandang kasama sa tahanan, pag-aralan ang awiting Leron Leron Sinta. Matapos ang unang awitin, isunod naman pag-aralan ang katutubong awit na Ako Kini Si Anggi. Handa na ba kayo? Unang awitin, Leron Leron Sinta. Leron Leron Sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Ako kini si Anggi. Ako kini si Anggi, ang opisyo ko'y manahi. Adlaw o gabi, kanunay akong nagtahi. Bisan na kung unsaon, walay kwartang matigom. Kayang akong pagpanahi, iguras panginabuhi. Subukan agad natin ang unang pagsasanay. Matapos pag-aralan ang dalawang awitin, subukan naman itong pagsabayin. Bumuo ng dalawang pangkat sa pamilya. Ang unang pangkat, ang aawit ng Leron Leron Sinta. At ang pangalawang pangkat, ang aawit ng Ako Kini Si Anggi. Narito ang mga hakbang. Una, awitin ang Leron Leron Sinta ng unang pangkat. Kailangang awitin ito ng dalawang ulit. Pangalawa, hintayin ang pangalawang pangkat ang pag-ulit ng unang pangkat bilang hudyat ng pagpasok ng awit na Ako Kini Si Anggi. Pangatlo, magsasabay ang dalawang pangkat hanggang sa matapos ang awit. Leron Leron Sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Leron Leron Sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba.
Subukan natin ang iba pang halimbawa. Twinkle, twinkle, little star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Maaaring ang maging kapartner nito ay Baba Black Sheep. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. 1 for my master and 1 for the dame. 1 for the little boy who lives down the lane. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. Ngayon, subukan nating pagtambalin ang dalawang awit. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, twinkle, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. 1 for my master and 1 for the day. Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, have you any wool? Yes sir, 3 bags full. Nasiyahan ba kayo sa paggawa ng tambalang awit? Muli mga bata, ang partner songs o tambalang awit ay ang awit na magkapareho ng sukat o meter at maaaring awitin ng magkasabay. Dadako na tayo sa pangalawang pagsasanay. Pumili ng dalawang awit na may kaparehong sukat o meter na natutuhan mo noong ikaw ay nasa mababang baitang. Awitin ito kasama ang pamilya o kaibigan. Isulat ang titik o liriko nito sa kwaderno. Sa gabay ng magulang o kasama sa bahay, palagyan ng check ang column na naaayon sa ipinakitang kakayahan sa pag-awit ng magkatambal. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Leron, leron, sinta. Leron, leron, sinta, puko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Pamulinawin. Pamulinawin, pusok indeng ngaman, toy umasasug, agrayo ta sa jam, pamunuteman, tingkapan itutulngan, toy agayat, agrayo ta sa jam. Ngayon ay pagtatambalin na natin ang leron-leron sinta at pamulinawin. Ang hakbang ay katulad ng sa unang pagsasanay. Leron, leron sinta, puko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Leron, leron sinta, puko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa duloy, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Maaaring i-video ang sarili at ipasa sa inyong guro. Narito ang rubrics para sa inyong pagsasanay, mga pamantayan, na isagawa ang wastong tono sa pag-awit, na isagawa ng maayos ang pag-awit ng dalawang magkatugmang awit, at naipadama ang damdamin ng awitin. Para sa pangatlong pagsasanay, pag-aralan ang awiting pambata na Row, Row, Row Your Boat at Are You Sleeping Brother John?
Humanap ng makakatulong o makakasabay sa pag-awit. Sa gabay ng magulang o kasama sa bahay, palagyan ng check ang column na naaayon sa ipinakitang kakayahan sa pag-awit ng magkatambal. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Row, row, row your boat. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Ang katambal na awit ay Are You Sleeping? Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John, morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dong ding, ding dong ding. Ngayon, gawin naman natin itong magkatambal. Are you sleeping? Are you sleeping? Merrily, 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 life is but a dream. Morning bells are ringing, morning bells are ringing, merrily, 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 life is but a dream. Narito muli ang rubrics para sa pagsasanay na ito. Para sa pang-apat na pagsasanay, lumikha ng isang awit na may sukat na katulad sa bahay kubo. Isulat ito sa malinis na papel. Sa tulong ng kaibigan o kalaro, subukang awitin ito ng magkasabay. Sa gabay ng magulang o kasama sa bahay, palagyan ng check ang column na naaayon sa ipinakitang kakayahan sa pag-awit ng magkatambal. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Bahay kubo. Bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani. Maaari ang katambal ng bahay kubo ay tiririt ng maya. Tiririt ng maya, tiririt ng ibon, ang huni ng tiyan ko'y tinumis na baboy. Tiririt ng ibon, tiririt ng maya, ang huni ng tiyan ko'y tinumis na baka. Ngayon, gawin ulit natin itong magkatambal. Tiririt ng maya, tiririt ng ibon, ang huni ng tiyan ko'y tinumis na baboy. Tiririt ng ibon, tiririt ng maya, ang huni ng tiyan ko'y tinumis na baka. Maaari kayong humanap pa ng ibang kanta na maaaring katambal ng bahay kubo. At narito naman ang rubrics para sa pagsasanay na ito. Para sa panglimang pagsasanay, lagyan ng bawat bilang ng bituin kung ang mga awit ay magkatugma o may parehas na sukat at lagyan naman ng tatsulo kung hindi magkatugma o may parehas na sukat. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Una, leron-leron sinta at pamulinawen. Ito ba ay magkatugma o hindi? Ang sagot ay bituin. Pangalawa, Rizal Mabuhay at Lupang Hinirang. Ang sagot ay tatsulok. Pangatlo, Row, row, row your boat at Are You Sleeping, Brother John? Ang sagot naman ay bituin. Pang-apat, Tao po at Leron-leron sinta. Ang tamang sagot ay bituin.
At panghuli, Calabarzon March at Pilipinas Kong Mahal. Ang tamang sagot ay Tatsulok. Para sa pang-anim na pagsasanay, lagyan ng check ang angkop na kahon at gawin ito sa inyong sagutang papel. Mga kasanayan, una, nakakaawit ng nasa tamang tono. Pangalawa, nakikilala ang partner songs. Pangatlo, naipakikita ang kaisipan ng tekstura sa musika sa pamamagitan ng pag-awit ng partner songs. Pang-apat, nakaaawit ng partner songs ng tama at maayos. At panlima, naipakikita ang lubusang pakikiisa sa lahat ng gawain kaugnay ng aralin. Ngayon para naman sa pang-pitong pagsasanay. Buuin ang talata sa susunod na slide. Piliin ang sagot sa kahon. Gawin ito sa inyong sagutang papel. May mga awit na magkapareho ng sukat o meter at maaaring awitin ng magkasabay. May mga awit na maaaring pagsamahin o awitin ng sabay at magbubunga ng kaaya-ayang tunog. Ang tawag dito ay partner songs. Please like this video, subscribe, and get notified.